Welcome back, Alam! Ngayon, Kaalam, ay ating alamin kung sino itong aktor na dati ay nasa lansangan lang. Ngunit ngayon ay sikat na aktor na at tinawag pa siyang The Prince of Philippine TV Series. Paano nga ba niya nakamit ang kanyang pangarap sa kabila ng pagiging janitor noon? Gano'n na nga ba siya kayaman ngayon at ano-ano ang mga ari-arian na mayroon siya? Ngunit bago tayo magpatuloy, Kaalam, ay siguraduhin na kapag-subscribe ka na dahil marami pa tayong alaming kwento na kapupulutan mo ng aral sa channel na ito. Si Rodel Pacheo Nasceseno, o mas kilala sa kanyang screen name na Coco Martin, ay isang Pilipinong aktor, direktor at film producer. Ipinanganak siya noong November 1981 sa Sampaloc, Manila at lumaki sa Novaliches, Quezon City. Kasama ang kanyang mga magulang na sina Maria Teresa Pacheco at Ramon Nasceseno. Ngunit naghiwalay ang kanyang mga magulang dahilan upang maging batang kalye si Coco. Isa rin siyang debutante ng Itim na Nazareno. Nung bata pa lamang siya ay palagi silang nagpupunta sa kanyang lola sa Quiapo Church upang manalangin sa Itim na Nazareno. Kinuha niyang kursong Bachelor of Science degree in Hotel and Restaurant Management sa National College of Business and Arts sa Fairview, Quezon City. Dati ring naging OFW si Coco Martin at nagtrabaho bilang janitor sa Alberta, Canada. Nagumpisa ang karera ni Coco Martin nang mapabilang siya sa talent agency na Star Magic bilang parte ng ABS-CBN Star Circle Batch 9. Una siyang lumabas sa Love Text noong 2001. Simula noon ay tuloy-tuloy na nga ang palabas niya sa iba't ibang TV advertisement bago muling bumalik sa showbiz at pinagbida ng kanyang debut independent film na Masahista, kung saan ay nakatanggap siya ng karangalan na Young Critics Circle Best Actor noong 2006. Bumida rin siya sa Summer Heat sa kaparehong taon. Noong 2008 ay napabilang aktora sa Ligaw na Bulaklak bilang regular cast member. Nang 2009 nga ay kanyang pinagbidaan ang drama series na Tayong Dalawa, kung saan ay nakatanggap siya ng karangalan bilang Best Drama Actor sa naganap na 2009 Star Awards for Television. Matapos ang palabas na ito, ay sunod niyang pinagbidaan ang soap opera na Nagsimula ang Puso, kasama si Ma Salvador, Jason Abalos at Nikki Hill. Noong 2010 ay napabilang siya sa teleseryeng Kung Tayo'y Magkakalayo at bumida sa kanyang action series na Tonyong Bayawak. Bumida rin siya sa palabas na Sayo Lamang at sa primetime series na Idol. Naging nominado rin ang aktor para sa FAMAS Awards sa kanyang palabas na Kinatay bilang Best Actor. Noon ngang 2011 ay pinagbidaan niya ang Minsan Lang Kita'y Ibigin. Ika-10 ng Mayo ng kaparehong taon ay nakatanggap si Coco ng Dekada Award mula sa naganap na Gawad Urian Ceremony. Nominado rin siya sa iba't ibang parangal sa pagganap bilang Alexander at Javiera Del Tiero sa kanyang palabas na Minsan Lang Kita Iibigin, kagaya na lamang ng KBP Golden Dove Awards, Golden Screen Awards at Star Awards for TV. Dahil sa tambalan ni Coco Martin at Julia Montes ay nagkaroon sila ng iba't ibang proyekto. Dahil dito ay tinawag siyang Prince of Philippine TV Series. Bumida rin siya sa Born to Love You kasama ang mga awit na si Angeline Quinto. Kasama niya na muling bumida ang kanyang ka-love team na si Julia Montes sa palabas na A Moment in Time. At noon niyang 2014 ay gumanap ang aktor sa isang teleserye na Ikaw Lamang kasama si Julia Montes. Kasama naman niya sa palabas na Maybe This Time ang singer-actress na si Miss Sarah Jeronimo. At noong October 2014 ay ipinagdiwang niya ang ika-isang dekada niya sa industriya ng showbiz. Taong 2015 nga ay kanyang pinagbida ng fantasy drama Anthropology sa palabas na Once Upon a Summer na may pinamagat na Yamashita's Treasures, kasama muli ang aktres na si Julia Montes. September 2015 nga nang umpisan niyang pinagbida ng TV adaptation ng FPJ's Ang Probinsyano na dating ginampanan ni Fernando Poe Jr. Kaya naman upang mahusay na magampanan ang kanyang role, si Coco ay nagsanay ng martial arts kagaya na lamang ng kickboxing, arnis at maging ang MMA. Noon ngang 2016 ay kasama niya ang phenomenal, unkabogable na si Vice Ganda, Aura Briguela at Simon Pineda sa The Super Parental Guardians sa ilalim ng Star Cinema. 2017 nang pinagbidaan niya ang Panday na kung saan ay siya mismo ang nag-produce at nag-direct ng palabas na ito. Ito ang pangalawang pagkakataon na gagampanan niya ang dating pinagbidaan din ni The King Fernando Poe Jr. Taong 2018 nang makasama niya sina Vic Soto at May Mendoza sa Jack M. Popoy, The Police Credibles. Samantala, 4 na taon nang namamayagpag ang FPJ's Ang Probinsyano at nangunguna sa Philippine television shows
at dahilan upang tawagin nga siyang The King of Philippine Television. Siya rin mismo ang screenwriter, maging ang producer ng palabas na FPJ's Ang Probinsyano. 2019 ang makasama niya sa Triple Trouble, Huli ka Balbon, ang aktres na sina Jeneline Mercado at Ai de las Alas. At ng 2020 nga ay bumida ang aktor sa romantic comedy na Love or Money, kasama ang aktres na si Angelica Panganiban. Mayroon ding iba't ibang brand commercial si Coco Martin kagaya na lamang ng Argentina Corned Beef, Cobra, Beer Brand, Mang Inasal, Honda, Nescafe, Emperador Light at Sarsaya Oyster Sauce. Minsan ngang naging karelasyon ng aktor ang sexy star na si Catherine Luna at naging balang lahat ng inanunsyo nito na siya raw ay buntis at si Coco Martin nga ang ama. Ngunit nang lumabas ang resulta ng DNA test ay negatibo naman ito. Noon ngang 2019 ay usap-usapan ang isang litrato na kumakalat online kung saan siya ay nasa hospital bed. Si Julia Montes kasama si Coco Martin at makikita ang sanggol sa gitna ng dalawa. Kaya naman gumawa ito ng ingay sa publiko na maaari raw na anak iyon ni Coco. Ngunit mapasa hanggang ngayon ay wala pang opisyal na inanunsyo ang dalawa patungkol nga sa isyu na ito. Ang napakagandang mansyon ng aktor na si Coco Martin ay may tropical theme ang itsura na nakatayo sa isang eksklusibong village sa Quezon City. Ang aktor nga ay mayroong iba't ibang koleksyon ng mga mamahaling sasakyan at motorsiklo. Sa palabas nga na Chris TV ay kanyang ipinasilip ang ilan sa mga motorsiklo niya, kagaya na lamang ng Ducati Monster 797 na nagkakahalaga ng 800,000 pesos. Na ayon sa kanya na ang big bike raw ay iniregalo ni Davao del Norte, Representative Anton Lagdame na asawa ni Don Solueta. Royal Enfield Classy 500 Squadron Blue na umaabot sa 330,000 pesos. Honda Rebel 500 Retro Cruise na nagkakahalaga ng 375,000 pesos. Honda X ADV na mabibili sa halagang 800,000 pesos. BMW R9 at T-Pure na nagkakahalaga ng 1 milyong piso. BMW R9 T-Racer na may halagang 1.1 milyon pesos. Nagmamay-ari din nga ng ilang mamahaling sasakyan ng aktor, kagaya na lamang ng Brabus Mercedes G63 na umaabot sa halagang 11.8 milyon pesos, Toyota FJ Cruiser at Shelby Mustang. Ayon sa CelebrityNetwork.com na umaabot ng $20 million o tumataging ting na 1 billion pesos. Ngunit wala namang opisyal na anunsyo ang ganitong uri ng impormasyon. Sa dami nga ng mga pagmamay-ari ng aktor ay maaari ngang umabot sa ganitong halagang kanyang ari-arian. Makikita nga kung gaano kasipag ang isang aktor na Coco Martin, magmula sa pagiging janitor noon hanggang sa isang sikat na aktor ngayon sa Pilipinas. Kalam, anong masasabi mo sa ating nakamamangang kwento sa araw na ito? Isa ka rin ba sa humahanga sa kasipagan at tiyaga na mayroon ang aktor na si Coco Martin? Antayin ko ang sagot mo sa comment section. Huwag mong kalilimutan na i-like ang ating video at mag-subscribe ka na rin sa aking channel. At siguraduhin na panoorin ang next videos na siguradong magugustuhan mo. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing, knowledge has a beginning but no end.